Welcome mga paps sa ating channel. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag mahiyang mag-like and subscribe. Wala nang intro, diretso na tayo sa topic natin. Umilaw check engine natin habang bumabiyahe. I-scan natin yan sa pamamagitan ng paperclip method. Gagawa natin ng video yan, yung pag-scan ng paperclip method. Ilagay ko na lang yung link sa baba. Ito yung actual video mga paps na habang bumabiyahe ako, umilaw yung check engine. Switch on na natin mga paps kasi na-bypass na natin through paperclip method. Dito natin malalaman kung ano yung mga code na binabato niya. Kapag long blink, it means 10. Kapag short blink naman, it means 1. Sa reading natin dito is 2 long, 3 short. So, ibig sabihin is 23. Code 23. So, ano ba ang 23 na fault code sa Honda Civic natin? Ang code 23 is knock sensor. Kaya nag-order na lang ako ng knock sensor. Ito na nga mga paps at dumating na ang ating knock sensor. I-open na natin at para makabit na natin itong ating knock sensors with S plurals. Grabe naman yung nagbalot ng sealer nito. Balot yung kinakain. Anyway, saludo sa sealer nito kasi maganda yung pagka-package niya ba. Package? Abroad? Ito na ang ating surplus na knock sensor mga paps. Kaya palitan na natin yung luma. Alright. Siyempre mag-jack tayo dito sa may driver side. Pati na rin dito sa kabila, sa may passenger side. Para angat na angat. Para malaya tayo makagalaw na all. Malaya. Linisin na muna natin mga papsi bago ikabit. Para malinis talaga ba. Alright. Nandito na tayo sa ilalim. Yo mga paps, nahugot na natin yung sakit ng knock sensor. Ito yung sakit niya. So bali magkaiba sila sa nabili kong sakit, pero putulin na lang natin to tapos idugtong yung bagong sakit. Ito pala yung knock sensor natin mga idol. Ito idol. Yan yung knock sensor natin. Yan mga paps, naluwagan na natin. Hindi ko na nabidyohan kasi sobrang hirap sa ilalim, kaya pwede na natin tong kamayin mga popsicles. Kung makikita nyo dyan mga paps, malaya ako nakagagalaw kasi tinanggal ko na yung oil filter niya. Kumbaga sabay na sila sa pag-change oil ko. May video na rin ako dyan sa baba, ilagay ko na lang yung link kung paano mag-change oil. Alright, ito na ang ating stock na knock sensor. Natanggal natin to paps, itong knock sensor na stock natin gamit itong 27mm na socket. Ito lang oh. Ito naman yung surplus na binili natin. Right. Mukhang okay pa naman to, pero nag-check engine na kasi siya, kaya palitan na lang talaga natin ito. Alright, ito mga paps oh. Ito yung stock natin, stock na sakit sa knock sensor. Tsaka ito yung nabili natin na surplus. Ito bali dito yan. Ito pala yan, dyan yan. Puputulin lang natin to tapos idugtong natin doon kasi naputol na yung stock natin to. Music maestro. Ito na mga paps, na dugtong na natin yung wire niya. Nalagyan na din natin ng electrical tape, kaya ikabit na natin ito sa kaniyang sensor. Bali bago na yung sensor natin dyan mga paps. Hindi ko lang nabidyohan kasi mahirap talagang magkalisod-lisod dyan sa ilalim mga papsi. Kaya music maestro. Ayun na nga mga paps, at na-install na natin ang ating bagong knock sensor. Switch on mga papsi.
So ayun na nga mga paps, ganun lang kadali mag-install ng NOx sensor. Nakita nyo naman, ni-road test natin na walang check engine. Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video mga paps, huwag mahiyang mag-like, comment, and subscribe. Thank you. Alright.